Congratulations sa ating tatlo. Sa wakas, natapos na yung last project natin. Konti na lang, makakapagtapos na tayo. Ay, alam nyo, ang saya ko talagang naging kaibigan ko kayo. Kung hindi siguro, hindi ko na-survive tong 4 na taon ko sa college. Lalo na't malayo ako sa pamilya ko. Ay, naku, basta ha. Friends pa rin tayo after graduation. Oo naman, pwede ba namang hindi? Kaya lang, Paula, may aaminin sana kami ni Banjo sa'yo eh. Huwag ka sana magagalit sa amin ha. Ano ba yun? Bigla naman akong kinabahan sa inyong dalawa. Kami na kasi ni Banjo. Pasensya ka na kung hindi namin kaagad nasabi sa'yo. Medyo nahihiya kasi kami. Kaya umanap muna kami ng kempo. Ganun ba? Kayo ha? Ang tagal na nating magkakaibigan pero hindi ko malang nahalatang nahuhulog na pala kayo sa isa't isa. Alam nyo, ang mabuti pa, magbakasyon na lang muna tayong tatlo sa probinsya namin bilang double celebration para din sa pagiging mag-on nyo. At para na rin sa pag-graduate nating tatlo sa college. Sakto, fiesta doon after ng graduation natin. Panigurado, magugustuhan nyo yung masasarap na putahe na ihahanda namin doon para sa inyo. Ang sabi nila, masarap magkaroon ng kaibigang makakasama mo sa hirap man o tawanan. Pero ano kaya mararamdaman mo kung malaman mo ang lalaking matagal mo nang minamahal ay nahulog na pala sa matalik na kaibigan mo? Gugustuhin mo bang agawin siya o hahayaan mo na lang sila? Pakishare nga sa comment section at magbabasa ako kapag napili itong istoryang ito. Magandang araw, Miss Ligaya. At sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Rowena. Hindi ko tunay na pangalan. Nakakasanayan ko ng makinig sa mga kwentong aswang sa tuwing nagkakape ako o di naman kaya gumagawa ako ng mga gawaing bahay. Kaya palagi na ako nakasubaybay sa mga channel niyo dito sa YouTube. Kagaya na lang ng Aswang Confession, Kwentong Takip Silim, Aswang Diaries, Sityo Pangil, Aswang Radio, Sityo Bangungot at Miss Amy. Ang kwentong ito ay tungkol sa nangyari sa amo ng nanay ko na itago na lang natin sa pangalang Banjo at Roxy. Ilang dekada na raw mula nang mangyari ang kwentong ito. Sumama silang dalawa sa baryo ng kaibigan nilang si Paula para makafiesta at magbakasyon. Yung una, masaya naman at mainit ang pagtanggap sa kanila ng mga tao sa baryo. Pero habang tumatagal, may kakaiba raw silang napapansin. Hindi kalaunan, isang sikreto ang nalaman nila tungkol sa lugar na yun. At yun ang iko-confess ko sa inyo. Ikukwento ko ito na parang ako si Banjo para mas maintindihan niyo ang buong pangyayari. Sa iba na lang kaya tayo magbakasyon, Paula. Nakakatakot yan sa inyo eh. Di ba ang kwento mo nga? Kakaiba't kinatatakutan ng mga tao yung lugar nyo dahil sa mga masasamang spirito at engkantong gumagala ka mo doon. Pero mas nakakatakot yung sinabi mong may mga aswangti na gumagala pagsapit ng gabi. Ano ba kayo? Walang katotohanan yung mga sinabi ko tungkol sa baryo namin. Sinadya ko lang namang magkwento ng ganun kasi alam kong matatakutin ka, Roxy. Kaya sumama na kayo sa akin. Nakakatakot kasi talaga yung mga kwento mo sa amin ni Banjo eh. Kaya nagdadalawang isip tuloy ako kung sasama ba kami. Alam nyo, ang mabuti pa, sa iba na lang tayong magbakasyon. Sige, kayo. Magtatampo na talaga ako sa inyo kapag hindi kayo sumama sa akin. Gusto pa naman ko yung makilala ni nanay at lola. Palagi ko kasi yung ikinukwento sa kanila. Ay. Siya. Sige na nga, sasama kami. Sigurado ka ba, Roxy? Oo, doon na tayo magbakasyon. Tsaka para tipid na rin sa accommodation. Sige na nga, sasama na rin ako. Saan nga yung probinsya nyo, Paula? Sa bandang Visayas. Sige, pagkatapos ng graduation, pupunta tayo sa baryo nyo para makifiesta. Ay, grabe. Hindi ko malang talaga nahalata na kayo na palang dalawa. Kailan pa naging kayo? Itong nakaraang buwan lang. Sana hindi ka nagtatampo sa aming dalawa ha.
Dahil hindi agad namin nasabi sa'yo. Sus, wala yun. Naiintindihan ko naman eh. At saka, matali ko kayong mga kaibigan. Kaya masaya ako para sa inyong dalawa. Paano pala naging kayo? Sinong unang umamin sa inyong dalawa? Ako yung unang umamin sa aming dalawa. Nagselos kasi ako kay Carlo. Balat niya kasing ligawan si Roxy. Kaya yun, napaamin ako nang wala sa oras. At mukhang maganda naman ang naging desisyon ko. Nagulat nga ako dyan kay Banjo nun eh. Nagtataka ako nung madalas siya bumisita sa apartment ko para magdala ng pagkain. Yung pala, may balak na. Tsaka, matagal na rin naman akong in love sa kanya eh. Mula pa nung first year pa lang tayo. Hindi ko lang talaga masabi dahil nahihiya ako eh. Masaya ako para sa inyong dalawa. Basta ha, sumama kayo sa akin sa fiesta namin. Oo na, sasama na kami sa'yo. Baka kasi magtampo ka talaga eh. Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyong dalawa. Napatango na lang kami ni Roxy sa sinabi ni Paula. Pero kitang-kita ko ang pag-aalangan sa mukha niya ng mga oras na yun. Siya kasi talaga yung natatakot tuwing ikinukwento ni Paula ang tungkol sa mga aswang daw sa lugar nila. Madalas niyang sabihin na hindi siya komportable kapag naririnig yung kwentong yun. Kaya labis ako nagtaka nung pumayag siyang sumama kami kay Paula sa probinsya nito para magbakasyon. Dumating ang araw ng graduation naming tatlo. Masaya-masaya kami noon dahil pare-pareho kaming nakatanggap ng parangal sa kursong tinapos namin. Pagkatapos ng graduation, kumain kami tatlo sa paborito naming kainan para sa simpleng selebrasyon dahil sa wakas, natapos na rin ang paghihirap namin. Pagkatapos, inayo ko na rin si Roxy sa bahay namin para opisyal siyang ipakilala sa pamilya ko bilang girlfriend. Mainit naman siyang tinanggap ng mga ito, kaya tuwang-tuwa ako noon. Kinabukasan, maaga akong gumayak para sunduin si Roxy sa bahay nila. Kailangan daw kasing maagang umalis, sabi ni Paula. Dahil isang araw ang biyahe ng barko papunta sa kanilang probinsya. Dapat daw unang araw pa lang ng fiesta, nandoon na kami dahil yun daw ang tradisyon nila na kailangan naming sundin. Nasaan na raw si Paula? Nandun na raw siya sa pier, kanina pa. Ang aga niya namang masyado. Hindi ka pa ba nasanay sa kaibigan natin yon? Lagi namang maaga yun eh. Parang hindi na nga natutulog ang sangyon. Sa bagay, si early bird nga palang isang yon. Palaging nauna. Mahinang natawa lang si Roxy sa sinabi ko bago siya sumandal sa balikat ko. Wala na kaming masyadong sinabi sa isa't isa. Tahimik lang kaming nasa biyahe. Mahigit kalahating oras lang inabot ang biyahe namin papunta sa pier. Madilim pa noon at tahimik ang paligid. Pagdating namin sa pier, agad kaming bumaba. Doon namin nakita si Paula na naghihintay sa isang tabi. Tahimik lang siyang nakatayo, parang sanay na sanay ng gising sa ganoong oras. Ilang sandali pa, pinapasok na kami at nakasakay na rin sa barko. Nang tuluyang umandar ang barko, unti-unting lumiwanag ang paligid. Ramdam ko na ang sinag ng araw na tumatama sa balat ko. Dahil mahaba pa ang oras, napag-isipan muna naming maglakad-lakad sa loob ng barko. Sa wakas, makakauwi na rin ako sa amin. At saka, nakakatuwa na sumama kayo sa akin. Ako, wala yun. Mabuting at sinabi mong hindi totoo yung mga kwento mo. Kasi hindi talaga ako sasama sa'yo kung nakataong totoo nga yun. Tinatakot nga lang kasi kita. Huwag kang mag-alala. Magugustuhan mo dun sa probinsya namin. Ay, nako. Gumawa ka pa talaga ng kwento para matakot ako, no? Paula? Alam na ba sa inyo na uuwi ka na at kasama mo kami? Oo naman. Gustong-gusto na nga nila kayong makita eh. Hoy, tara, kain muna tayo. Mahaba pang biyahe natin. Mukhang iiwasan na naman kasi ni Paula ang araw. Takot na takot talagang mangiting. Sayang naman kasi yung lotion ko kung magbababad lang din ako sa araw. Sa bagay, tama ka nga naman. Oh, saan tayo kakain ito? Maghanap na lang siguro tayo ng pwesto. Kinabukasan, maagang dumaong ang barko. Tudyat na nakarating na kami sa probinsya ni Paula. Sumakay kami sa isang tricycle at dumaan sa isang mabato at matalahib na lugar.
Madilim pa ang kalangitan kaya halos hindi ko pa maaninag ang paligid noon. Maya-maya nakarating na kaming tatlo sa baryo nila Paula. Ramdam ko ang kakaibang tingin nila sa amin ni Roxy. Kaya minabuti kong hawakan siya sa kamay at itabi sa akin. Lumakad pa kami ng kaunti at darating namin ang bahay nila Paula. Ma, sina Banjo at Roxy nga po pala. Mga matatali ko pong kaibigan. Magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Nako, ang gaganda at gwapo naman itong mga kaibigan mo. Anak, nakapag-agahan na ba kayo? Hindi pa po pero busog pa naman ho kami. Nako, mukhang nahihiya pa talaga tong kaibigan mo. Tara sa kusina para makakain na kayo. La? Gising na pala kayo. Guys! Si Lola pa nga pala. La, sina Banjo at Roxy nga po pala. Sila po yung sinasabi kong mga kaibigan ko. Magandang umaga, Lola. Ikinagagalak ko po makilala kayo. Nice to meet you po. Kaawaan kayo ng Diyos, mga apo. Maupo kayo at sabayan niyo ako mag-agahan. Paula, asikasuhin mo muna ang mga kaibigan mo. Naku, wag na po. Kaya naman po namin. Maupo na kayong dalawa at hayaan nyo kaming asikasuhin kayo. Bisita namin kayo kaya huwag kayong mahihiya sa amin. Sige po, maraming salamat. Sabay kami umupo ni Roxy sa isang upuan na kaharap ng lola ni Paula. Puting-puti na ang buhok nito pero halata kong malakas pa rin siya batay sa kilos at tindig niya. Tahimik lang siyang nakatingin sa amin. Pero mukha naman itong mabait ang mga sandaling yon, lalo na't naging mainit naman ang pagtanggap nila sa amin. Mabait at maasikaso rin ang nanay ni Paula, tulad ng madalas niyang ikwento sa amin. Pinaghandaan niya kami na makakain at tinanong kung kumusta ang biyahe namin. Dahil madaling araw pa lang, nung nakarating kami, pagod na pagod kami ni Roxy. Dahil doon ay pinatulog muna nila kami sa isang silid. Nagising din kami agad dahil sa ingay na nagmumula sa labas. May tawanan, may sigawan at may nagpapatugtog pa. Pagdungaw ko sa bintana, nakita kong nagkakasiyahan na ang mga tao sa baryo. Bakit ang ingay? Mukhang nagkakasiyahan silang lahat. Nakatulog ka ba ng maayos? Oo, nabawi ko naman yung tulog ko. Ikaw ba? Medyo nabawi ko na rin naman. Ang aliwalas dito kay na Paula, no? Tsaka, ang bait pa ng mama at lola niya. Sinabi mo pa. Nabusog nga ako kanina. Roxy! Banjo! Gising na ba kayo? Naririnig ko na kayo nag-uusap. Oo! Labas na kayo dyan at ipapasyal ko kayo dito sa baryo namin. Sige, susunod na kami. Hindi na sumagot sa akin si Paula. Narinig ko na lang ang papalayo niyang mga hakbang. Inayos muna namin ni Roxy ang higaan bago kami lumabas. Paglabas ko ng kwarto, doon ko mas napansin ang itsura ng buong kubo. May mga pinatuyong balat ng hayop at mga butong nakasabit sa dingding bilang mga disenyo na para sa akin ay medyo weird. Pero hindi ko naman na yun gaano inintindi pa. Simple lang ang loob ng bahay pero kakaiba ang dating. Pansin ko rin ang amoy sa paligid. Parang pinaghalong amoy ng karne at pinatuyong bulaklak. Hindi ko ito maipaliwanag. Maya-maya lumabas na rin kami ni Roxy. Doon namin nakaharap ang mga taga-baryo. Marami sila at lahat sila ay nakatingin sa amin. Walang nagsasalita pero ramdam ko ang bigat ng kanilang mga tingin. Bigla akong kinabahan ng mga oras na yon at mas hinigpitan ko ang hawak ko sa kamay ni Roxy. Nakakatakot naman yung tingin nila sa atin. Baka ganyan lang talaga sila sa mga dayong kagaya natin. Anong pinagbubulungan yung diyang dalawa? Wala po. Lumapit na kayo dito para makilala na kayo ng mga kapitbahay namin. Sabay kaming lumapit ni Roxy sa kanila. Isa-isa kaming ipinakilala ni Lola Pasing sa mga taga-baryo. Ngumiti ang mga tao at magilaw kaming binati. Kaya mabilis naming nakalimutan ang uri ng tingin nila sa amin kanina. May ilan pang lumapit para makipagkamay at magtanong kung saan kami nanggaling. Unti-unting nawala ang kaba sa dibdib ko dahil doon. Napatingin ako kay Roxy at nakita kong pareho kami nang nararamdaman.
Doon namin napagtanto na mali ang mga hinala naming dalawa ni Roxy. Ang mga taong nasa harap namin ay hindi dapat katakutan. Mabilis namin silang nakapalagay ng loob. Maya-maya, inaya naman kami ni Paula na maglakad-lakad sa baryo para makita namin ang lugar nila. Sabi ko sa inyo maganda dito sa amin. Kaya nga Tapos mababait pa yung mga tao dito. Lalo-lalo na yung nanay at lola mo. Ay oo, mabait talaga mga tao dito sa amin. Ganyan sila palagi kapag may mga dayo tuwing fiesta. Kailan pa nagaganapin ang piyesta dito? Basta, mahaba ang araw ng piyesta dito sa amin. Pero ngayong araw ng simula, Bakit naman mahaba? may mga ritual kasing ginagawa. Ritual? Para saan naman? Para sa masaganang pagkain at mahabang buhay. Mas lalo tuloy ako nasasabik na makifiesta dito sa inyo. Panigurado marami masasarap na pagkain. Marami talaga. Ang sariwa ng hangin dito sa inyo, Paula. Ramdam ko magiging masaya at magaan ang bakasyon nating tatlo. Kayo lang naman kasi. Naniwala ka agad kayo dun sa mga kwento ko. Kung hindi pa ako magtatampo, hindi niyo pa ako sasamahan Ikaw kasi munti ka na namin di samahan ni Banjo. Sus! Alam ko namang hindi niyo ako matitiis Hindi ka naman talaga namin makitiis Kahit na may relasyon kaming dalawa ni Roxy, palagi ka pa rin naman naming sasamahan. Talaga? Oo nga. Ang swerte ko talaga sa inyong dalawa. Nagpatuloy kaming tatlo sa paglalakad. Mahaba ang daang tinahak namin at habang naglalakad, mas lalo kong napapansin ang ganda ng buong baryo. Tahimik ang paligid at presko ang hangin na dumadampi sa aming balat. Sa magkabilang gilid ng daan ay makikita ang iba't ibang halaman at makukulay na bulaklak. Kung saan-saan kami napadpad, puro tawanan at kwentuhan kaming tatlo habang naglalakad, kaya hindi namin namalayan ang haba ng nilakad namin. Hindi namin naramdam ang pagod dahil magaan ang pakiramdam at masaya ang bawat sandaling magkakasama kami. Hindi namin namalayang tanghaling tapat na pala. Masyado kaming naaliw sa pamamasyal. Pagbalik namin sa bahay ni Paula, naabutan namin ang lola at nanay niya na naghahanda na ng pananghalian namin. Oh, nandiyan na pala kayong tatlo. Tamang-tama, nakapagluto na kami. Saan pala kayo nanggaling? Ipinasyal ko po sila dito sa atin. Ay, kumusta na ba ng pamamasyal nyo, mga apo? Naku, Lola, ang ganda po dito. Napakaaliwalas. At hindi namin naramdaman ang pagod namin. Mabuti naman kung ganon, apo. O siya, kumain na tayo at baka lumamig pa yung niluto ko. Tulungan ko na po kayo. Ay naku, hindi na iho. Maupo na kayo riyan at kami na ni Ani ang bahala. Napatango na lang ako sa sinabi ni Lola Pasing. Magkatabi kaming tatlo ni na Roxy at Paula sa isang mahabang upuan habang tahimik na naghihintay sa pagkaing ihahain sa amin. Nang matapos sa pag-aasikaso, naupo na rin sina Aling Ani at Lola Pasing sa harapan namin. Maayos silang nakaupo at tila sanay na sanay sa pagtanggap ng bisita. Sa gitna namin ay ang mesa na puno ng iba't ibang putahe. Maraming pagkain ang nakahain at mukhang masasarap lahat. Pero habang tinitingnan ko ang mesa, napansin ko na parang puro karne ang nakahain. Nagsimula kaming kumain at sa unang kagat pa lang, nalasahan ko na agad ang nanunuot na lasa nito sa dila ko. Wow! Napakasarap naman ng karning to. Mabuti naman at nagustuhan mo ang niluto ko. Hala, oo nga, ang sarap. Para akong kumain sa isang restaurant. Dako, Paula. Palabiro pala itong kaibigan mo. Tinabi mo pa, Ma. Palabiro talaga yung si Roxy. Lalong-lalo na yung si Banjo. Kaya nga bagay na bagay yung dalawang yan Hoy, totoo nga. Masarap talaga. Love mo ba si Banjo, Roxy? At, opo, Nako, akala ko magkaibigan lang kayong dalawa. Ganyan sila, Lola. Hindi ko nga rin halatang sila na pala Umamin na lang sila sa akin bago yung graduation namin. Siya. Magpatuloy na tayo sa pagkain para matapos na tayo kaagad.
Nagpatuloy kaming lahat sa pagkain ng pananghalian. Nang matapos nagpresenta na kaming dalawa ni Roxy na kami na ang maghuhugas ng mga plato. Hindi na sila tumanggi at agad kaming nagtungo sa likod para gawin yun. Habang naghuhugas, nagkukwentuhan lang kami at nagtatawanan. Kaya mabilis ding natapos ang gawain. Pagkatapos, muli kaming inaay ni Paula na pumunta sa iba pa nilang mga kamag-anak. Nasa kabilang bukid iyon kaya naman malayo-layo na naman ang nilakad namin. Tahimik ang daan at tanawang malawak na bukirin sa paligid. Pagdating namin doon, katulad ng ibang taga-baryo, mainit din ang naging pagtanggap nila sa amin. Agad kaming binati at pinaupo at ramdam ko na parang matagal na rin nila kaming kilala. Naging magaan ang loob namin at mas lalo kami naging komportable sa lugar. Ipinaramdam nila sa amin na pamilya ang turing nila sa amin at hindi kami ibang tao. Kaya nakatulong yun para lalo kami maging mas komportable ni Roxy doon. Madilim na nang makabalik kami sa bahay ni Paula. Muli na abutan na naming naghahanda ng hapunan sina Lola Pasing at Aling Ani. Napansin kong puro karne na naman ang nasa hapag, kaya hindi ko na naiwasang magtanong. Wow! Mukhang masarap na naman po itong mga niluluto nyo ah. Pero may napansin lang po ako. Bakit puro po yata karne lang yung kinakain nyo? Wala ba kayong gulay o kahit isda man lang? Yung kasi talagang inaasahan ko kapag ganitong probinsyang pupuntahan. Na ang mga tao may hilig sa gulay. Naku, nakalimutan pala naming sabihin sa inyong dalawa. Dito kasi sa baryo namin, puro karne lang ang kinakain kapag nagsimula na ang araw ng piyesta. Bawal na bawal ang gulay at isda. Talaga po? Para saan po yun? Para sa masagana at mas mahabang buhay. Kaya po pala hindi mahilig sa gulay si Paula. Kung kakain man siya, piling-pili lang talaga. Mas masarap naman talaga kasi yung karne, lalo na kapag sariwang-sariwa, tapos malusog pa yung pinagmulan. Di ba, Lola? Ay tama, Apo. Kaya alagaan nating mabuti yung pinagmumula ng masarap at sariwang karne. Kumain na nga tayo para maaga tayong makatulog. Tumungo kami sa sinabi ni Aling Ani at sabay-sabay kaming nagtungo sa hapag para kumain. Nang matapos sa pagkain, kaming tatlo na ang nag-ayos ng mesa. Pagkatapos, nagtungo na kaming dalawa ni Roxy sa kwartong tutulugan namin. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumadampi sa balat ko at kakaiba talaga ang katahimikan sa baryo. Tanging tunog lang ng kuliglig ang naririnig ko ng mga oras na yun. Ramdam ko na yung pagod mula sa paglalakad natin kanina. Ako nga rin eh. Pero grabe, ang saya dito, no? Sinabi mo pa. Banjo! Roxy! Tulog na ba kayo? Hindi pa naman. Halika, pasok ka muna. Pasensya na kayo ah. Hindi kasi ako makatulog kagad. Naku, ayos lang. Sa amin ka pa talaga nahiya. Total, maaga pa naman. Mabuti pa. Pagkwentuhan muna tayong tatlo. Anong kwento bang gusto niyong marinig? Basta ba hindi nakakatakot ha? Baka mahirapan ako makatulog kapag yan ang tapi. Kasama mo naman ako eh. Wala kang dapat ikatakot. Uy, nandito ako no. Baka nakakalimutan niyo ah. Paula, salamat ha. Salamat sa suporta mo sa relasyon namin ni Banjo. Naku, wala yun. At saka, masayang masaya ako para sa inyong dalawa. O siya, pagkwentuhan na tayo. Sige, ako nang magsisimula. Yung tungkol na lang dito sa baryo, ikwento mo. Okay, sige. Ikukwento ko sa inyo yung mga magagandang bagay dito sa baryo namin. Nagsimulang magkwento si Paula. Una niyang nabanggit ang kabutihan ng mga taga-baryo na naranasan naming dalawa ni Roxy. Kasunod noon, nabanggit din niya ang masasayang alaala niya nung bata pa siya. Ramdam ko ang saya ni Paula habang nagsasalita siya noon. Hinayaan lang namin siya ni Roxy na magsalita na magsalita. Naikwento niya rin kung gaano kasaya ang pista dito sa baryo. Kaya mas lalo kaming nasabik ni Roxy na maranasan yon. Marami pa kami na pag-usapang tatlo tungkol sa buhay namin. Kaya hindi namin namalayan ang oras. Hating gabi na kaming nakatulog at kinabukasan maaga kaming gumising dahil pupunta kami sa palengke. Pati dito sa palengke nyo, walang gulay o kahit prutas man lang? Tradisyon nga kasi yan tuwing linggo ng piyesta.
Akala ko sa pagkain lang, pati pala sa mga paninda. Tara na. Mamili na tayo ng karne para sa kakainin natin mamaya at sa mga susunod pang araw. Magandang araw po, Mang Ben. Nakangiting lumapit sa amin si Mang Ben, isa sa mga kapitbahay nila Paula. Naiwan ako sa bandang labas ng palengke para makipagkwentuhan sa kanya habang si Paula at Roxy naman ay sabay na pumasok sa pinakaloob ng palengke para mamili. Nagkwentuhan kaming dalawa ni Mang Ben at siya na rin na nagbanggit ng ilang pamahiin na sinusunod ng buong baryo tuwing linggo ng piyesta. Isa na roon ang pag-iwas sa pagsusuot ng damit na kulay pula dahil ayon sa kanya, nagdadala raw iyon ng kamalasan. Maya-maya lumabas na rin sina Paula at Roxy at nagpaalam muna kami kay Mang Ben bago tuluyang maglakad pa uwi. Mukhang ang dami niyong pinamili Akin na yan. Ako na magbubuhat. Salamat. Thanks, Bunch! Mukhang naging close na kayo agad ni Mang Ben, na. Ano palang pinag-usapan nyo? Nabanggit niya lang yung ilang pamahiin. Lalo na yung tungkol sa pagsusuot ng pulang damit. Malas daw yun Ay, oo nga pala. Nakalimutan kong sabihin sa inyo yan. May dala ba kayong damit na kulay pula? Hindi ko matandaan. Mamaya titingnan ko. Sige, kapag meron, pakitapo na lang ha. Isang tango lang ang isinagot ni Roxy bago kami tuluyang naglakad pa uwi. Habang naglalakad, binabati kami ng mga taga-baryo. May ilan pa ang nag-aalok ng pagkain. May iba namang nagyaya munang tumambay sa kanila. Ngunit tumanggi si Paula. Kailangan na raw namin maiuwi agad ang mga napamiling karne. Pagdating sa kubo, agad naming inayos ang mga binili. Wala sina Aling Ani at Lola Pasing. May pinuntahan daw ang dalawa sa kabilang baryo kaya kami lang ang naiwan. Pagkatapos, dumiretso kami ni Roxy sa kwartong tinutuluyan namin para tingnan kung may dala ba kaming pulang damit. Mabuti na lang at wala. Ayaw na ayaw ko pa namang magtapon ng gamit lalo na kung maayos pa. Bandang tanghali nag-aya si Aling Rosa, isa rin sa mga kapitbahay nila Paula. Inimbitahan niya kami sa bahay nila para mananghalian. Kahit nahihiya, pumayag na rin kami ni Roxy. Maayos ang unang 3 araw namin sa baryo. Ngunit napapansin naming dalawa ni Roxy na parang lagi kaming pinapakain. Lalo na siya. Sunod-sunod ang paghain nila ng sandamakmak na putahe para bang sinasadya nilang patabain siya. Ayoko na. Busog na ako. Kanina pa ako kumakain eh. Kumain ka pa, Iha. Ubusin mo tong hinanda namin para sa inyo. Hindi ko na po talaga kaya, tita. Sayang naman yung niluto namin ni Nanay. Oo nga. Nagpakapagod pa naman ako sa pagluluto niyan. Hindi ko na po talaga kaya. Masusuka na ako eh. Ako na lang ang kakain. Busog na rin ako pero pinipilit ko pa rin kainin ang mga natitirang pagkain. Ayoko ring masayang ang handa nila para sa amin. Kaya tinis ko na lang ang bigat ng tiyan ko. Nang maubos ang pagkain, ramdam ko ang matinding hilo dahil sobrang kabusugan. Napatingin ako kina Paula at sa pamilya niya. Kitang-kita ang saya ng mga mata nila. Dahil sa sobrang kabusugan, napagdesisyon naming maglakad-lakad muna ni Roxy para matunaw ang kinain namin. Okay ka lang ba? Ikaw kasi, bakit mo pa kinain lahat yun? Hayaan mo na. Kung hindi ko ginawa yun, baka ikaw naman ang pilitin nila. Grabe sila magpakain, no? Halos lahat ng tao dito ganyan. Pakiramdam ko nga tumaba agad ako eh. Tumaba agad. Pangatlong araw pa lang natin dito. Sobra-sobra kasi sila magpakain. Baka mamaya, masikip na mga damit ko. Hindi yan. Maglakad-lakad na lang tayo palagi para matunaw agad yung mga kinain natin. Nakakahiya rin kasing tumanggi sa alok nila eh. Sa bagay, tama ka nga naman. Siguro ganito lang talaga ang paraan nila ng pagpapakita ng mainit na pagtanggap sa mga bisita. Siguro nga. Ngumiti lang sa akin si Roxy bago ko hawakan ang kanyang kamay. Masaya kaming namamasyal sa baryo habang nagkukwentuhan tungkol sa mga kung ano-anong bagay. Maya-maya bumalik din kami sa kubo para magpahinga. Bandang hapon, niyaya naman kami ni Paula na bumisita sa isa pa nilang kamag-anak. Nasa bandang dulo iyon ang baryo kaya mahaba-habang lakaran na naman. Pero hindi ko yun alintana dahil abala kami sa pagkukwentuhan. Mainit ang pagtanggap ng mga kamag-anak ni Paula. Mababait sila.
Kaya mabilis din kaming nagkapalagayan ng loob. Madilim na nang makauwi kami sa kubo. Ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa balat ko at ang buwan lamang ang nagsisilbing ilaw naming tatlo habang naglalakad kami pa uwi. Sanay na sanay talaga maglakad si Paula sa dilim, no? Kaya nga eh, tingnan mo. Dire-diretso lang siya naglalakad. Samantalang tayo. Halos mabunggo at mapatid na. Masasanay din kayong dalawa. Paano ka nga pala nasanay sa ganito, Paula? Si Papa kasi, palagi akong sinasama noon kapag pupunta siya ng gubat kapag gabi na. Kaya ayun, nasanay akong maglakad sa dilim. Kaya pala. Di ba naikwento ko na yun sa inyo dati? Ha? Ang alin? Yung tungkol sa tatay ko. Yung ginagawa namin noon. Ha? Parang wala ka naman na ikwento sa amin nun. Ay nako, makakalimutin na talaga kayong dalawa oh. Basta, nasabi ko na yun sa inyo. Nagkatinginan kaming dalawa ni Roxy. Pareho kami nagtataka ng mga oras na yon dahil wala rin talaga ako maalala na nabanggit niya iyon sa amin noon. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa bahay nila. Si Lola Pasing ang sumalubong sa aming tatlo. Papakainin pa sana nila kami pero tumanggi na kami ni Roxy. Busog na kasi kami dahil sa mga pagkaing hinain sa amin nung magpunta kami sa bahay ng mga kamag-anak nila Paula. Akala ko pipilitin pa nila kami pero isang ngiti lang ang isinagot nila sa amin. Ngiting hindi ko maipaliwanag. Maaga kaming natulog ni Roxy. Hindi ko ramdam ang lamig ng paligid dahil magkayakap kaming dalawa. Kinabukasan, maaga na naman kaming gumising. Sabay-sabay kaming kumain ng almusal. Pagkatapos inaya ko sina Paula at Roxy para gumala pero nagtaka ako nang hindi sumama sa amin si Paula. Siya kasi ang madalas na mag-aya sa aming tatlo para gumala. Paglabas napansin kong wala rin ang mga kamag-anak nila Paula sa labas ng kanilang bahay. Naglakad-lakad na kami ni Roxy para mamasyal at doon ako mas lalong nakapansin na wala ring mga ibang tao sa labas sa baryong iyon. Nagtataka ako noon dahil madalas silang nagtitipon-tipon sa labas kahit maaga pa lang. Pero ika-4 na araw, bigla na lang silang hindi naglabasan. Tasa na kaya sila? Kaya nga eh. Sobrang tahimik tuloy. Nakakapanibago tuloy. Nung nakaraan, ganitong oras pa lang, ang ingay-ingay na ng paligid. Bakit kaya no? May napapansin ka rin ba sa mga tao dito? Meron. Ikaw ba? Nagtataka lang ako kung bakit grabe nila tayong pakainin. Tapos napapansin ko rin na parang hindi sila natutulog ng maayos. Tsaka ang puputla nila, no? Parang mga kinulang sila sa dugo. Napansin mo rin pala yon. Oo naman. Sino ba namang hindi? Pero ang mahalaga naman, maayos silang nakikisama sa atin. Napatungo na lang sa akin si Roxy. Kung saan-saan kami nagpunta nung araw na yon at wala na kaming kaba sa dibdib dahil nasanay na rin kami sa paligid. Ramdam din kasi naming ligtas kami sa lugar, kaya naging magaan ang bawat hakbang namin. Sobrang tahimik ng mga oras na yon. Kahit umaga pa lang parang hating gabi na sa sobrang tahimik ng paligid. Halos walang taong makikita. Tanging mga alagang hayop lang ang nasa labas. May kung anong kaba ang gumapang sa dibdib ko nang mapatingin ako sa mga bahay sa paligid. Nakasara ang mga bintana nila, pero parang may nakamasid sa amin mula sa loob. Maya-maya napagdesisyon na rin namin bumalik sa kubo nila Paula. Pagdating namin doon, agad namin napansin na nakasara ang mga bintana at pintuan ng kubo. Nagkatinginan kaming dalawa ni Roxy, parehong nagtataka. Bakit sarado? Baka may ginagawa sila sa loob. Katakin mo nga. Ikaw na, nahihiya ako eh. Tao po! Tao po! Pumasok na kayo. Pasensya na po. Mukhang nakaistorbo kami. Naku iho, hindi naman. Saan kayo nang galing? At dyan lang sa may labas. Sayang hindi ka nakasama sa amin. Ano ba kasing meron? Bigla ka na lang hindi lumabas. Tapos yung mga kamag-anak at mga kapitbahay wala rin sa labas. Oo nga, Paula. Nakapagtataka tuloy. Ano ba kasing meron? Huwag na kayong magtanong nang magtanong pa. Pasensya na po.
Sa di malamang dahilan, bigla na lang akong kinabahan sa boses ni Lola Pasi. Hindi ko nalang pinahalata sa kanila yon. Napatingin ako kay Paula at napansin kong may kakaiba sa mga kilos niya. Halos mabingi talaga ako sa sobrang katahimikan. Bandang hapon na lumubog ang araw at doon ko nakita ang unti-unting paglabas ng mga tao sa baryo. Pagsapit ng takip silim, napuno na ng tao ang buong baryo. Lahat sila puno ng sigla. May mga naglalaro, nagkakatuwaan at nag-uusap. Nag-aya si Aling Ani na magtipon-tipon kaming lahat sa gitna para raw magkasiyahan. Nakita ko ang gitarang hawak ni Ruben na agad kong hiniram. Nagsimula akong kumanta sa harapan nilang lahat, pero ang mga mata ko ay nakatuon kay Roxy lamang. Huminto muna ako, pilit na kumalma. Umaasang lilipas tong bigat sa dibdib. Bakit parang may kulang kahit mag-isa? Di matahimik sa bulong na naririnig. Iniwan ko ng mga dapat kalimutan. Nilayo ang sarili para gumaling. Ngunit bakit sa bawat sandaling tahimik, boses mo ang tumatawag sa'kin? Isang hiling lang ang paulit-ulit. Sana matahimik na ang isip. Sa bawat hakbang ko may sumusunod, parang aninong ayaw mapagod. Unti-unti akong nauupos sa pag-ibig nating naubos. Hindi ako makawala, ikaw ang bisitang ayaw umalis. Kahit wala kang anyo, presensya mo'y bumabalot sa dilim. Ako'y gising na gising, pakisindihan ang isip ko. Dahil nilalamon ako ng damdamin ko. Sinubukan kong itaboy ang alaala, ngunit sa katahimikan ikaw ang laman. Sa bawat gabi na walang liwanag, ikaw ang tanong na walang kasagutan. Hindi pa ba sapat ang panahong lumipas? Hanggang kailan ako maghihintay? Hindi ako makawala, ikaw ang bisitang ayaw umalis. Kahit wala kang anyo, presensya mo'y bumabalot sa dilim. Hindi ito panaginip, hindi ito panaginip. Hindi rin gising na buo, ilayo sa akin ang mundo. Dahil damdamin ko ay nalunod. Tinig mo sa bawat gabi, narinig mo sa aking dibdib. Ramdam ko sa bawat gabi, narinig mo sa aking dibdib. Ramdam ko. Aba, napakaganda pala ng boses mo, iho. Napakatalentado mo palang bata ka. Salamat po. Para kanino ba yung kanta mo? Para kay Roxy po. Nagsimulang maghiyawa ng mga tao sa paligid. Ang iba sa kanila
ay nagtutulakan pa dahil sa sinabi ko. Malapad ang ngiti ko noon na habang hawak ang kamay ni Roxy. Pero nawala ang ngiti ko sa labi nang dumako ang tingin ko kay Paula. Nakatingin siya sa direksyon ko at nagulat ako nang mapansing puno ng lungkot ang mga mata niya habang nakatingin sa akin. May luha pang kumawala sa mga ito. Ngunit nagbago ang emosyon niya nang tumingin siya kay Roxy. Punong-puno ng galit ang mga mata niya at nanlilisik pa ang mga ito. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng kaba nung mga oras na yon. Kaya naman inakbayan at niyakap ko na lang si Roxy ng mahigpit. Bakit? Wala, nilalamig lang ako. Akala ko naman kung ano na. Oh, ituloy pa natin ang kasiyahan. Ikaw naman ang magpasikat, Ruben. At baka masapawan ka nitong si Banjo. Agad na kinuha ni Ruben sa akin ang gitara niya para magbigay aliw sa aming lahat. Puno ng kasiyahan ng gabing yon. Pero hindi ko maiwasang tingnan si Paula. Hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon sa mukha niya. Hindi ko maintindihan kung malungkot ba siya o galit o kung ano ba ang dahilan ng mga iyon. Sa paglalim ng gabi, mas lalo kaming nagkatuwaan. Maya-maya nag-aya si Roxy na pumasok kami sa loob dahil sumamaraw ang pakiramdam niya. Inauna siyang nakatulog kaysa sa akin. Samantalang ako naman ay nakailang ikot na sa higaan pero hindi pa rin talaga dinadalaw ng antok. Hanggang sa sumapit ang madaling araw at hindi pa rin ako nakakatulog. Maya-maya, nakaramdam ako ng matinding uhaw. Parang nanunuyo ang lalamunan ko. Kaya dahan-dahan ako bumangon para magtago sa kusina. Paglabas ko, nakita kong nakatayo si Paula sa labas ng kwarto. Anong ginagawa mo dyan? May kailangan ka ba? Bakit din ka natulog, ha? Dapat hindi kayo nagtatabi ni Roxy dahil hindi pa naman kayo kasal. Katabi ko naman talaga siya mula nung dumating tayo dito eh. At saka, masama kasi ang pakiramdam niya. Sandali, ano bang problema mo? Hindi nyo nga dapat ginawa yun, Banjo. Mali yun. Sandali nga. Ano bang nangyayari sa'yo, ha? Dahil matagal na kitang gusto, Banjo. Ako palaging nasa tabi mo. Ako palaging nakikinig sa mga problema mo. Pero bakit si Roxy ang pinili mo, ha? Ako dapat yun, Banjo. Ako ang dapat mong pinili at hindi siya. Pasensya na pero hindi kita maintindihan. Banjo, pakinggan mo naman ako. Matagal na kitang gusto. Tulad ni Roxy. Hindi ko nang kagad naamin sa'yo dahil nahihiya rin ako. Baka may pinagdadaanan ka lang o baka naguguluhan ka lang. Alam mo, ang mabuti pa, matulog na lang tayo. Hindi ko natapos ang sasabihin ko dahil bigla akong hinila ni Paula papasok sa isang kwarto. Ramdam ko ang higpit ng pagkakahawak niya sa akin. Sinubukan kong pumalag pero hindi agad ako nakawala. Agad niyang isinarado ang pintuan at doon ko naramdaman ang takot at gulat. Isa-isa niyang hinubad ang damit niya bago lumapit sa akin at pilit akong hinahawakan na para bang may gusto siyang ipilit. Sobrang lakas niya at iyon ang labis kong ipinagtaka noong mga oras na yun. Nanginginig ang katawan ko habang pilit kong iniiwasan ang mga kamay niya. Ginamit ko ang buong lakas ko para makawala. Pero hirap na hirap talaga akong makawala sa higpit ng pagkakahawak niya. Paula, ano ba? Bitiwan mo nga ako! Ako na lang piliin mo, Banjo. Ibibigay ko ang sarili ko sa'yo. Paula, kaibigan kita. Hindi ko gagawin yung sinasabi mo. Banjo, bakit ba hindi ako magawang piliin mo, ha? Wala namang kwenta yung si Roxy. Ako, kaya kong ibigay sa'yo kung anong gusto mo. Wala kang karapatang insultuin si Roxy dahil siya lang ang babaeng mamahalin ko at pipiliing makasama habang buhay. Ginamit ko ang buong puwersa ko para makawala kay Paula. Nang makalabas, dali-dali ako nagpunta sa kwartong tinutuluyan namin ni Roxy. Mabilis kong inayos ang mga gamit namin at agad ko rin siyang ginising. Nahirapan pa akong gisingin si Roxy dahil sa pagiging tulog mantika niya. Pero nang magising siya, agad kong sinabi sa kanya ang lahat para makaalis na kami. Katulad ko, nagulat din siya sa nalaman niya. Hindi ko na hinayaang maubos pa ang oras at kahit 4:00 pa lamang ng madaling araw, inaya ko na siyang bumalik sa Maynila. Nagmamadali kaming dalawa noon ng mga oras na yon pero paglabas namin ay nakasalubong namin si Paula na nakahubad pa rin. Nagulat kaming dalawa ni Roxy na makitang nanilisik ang mga mata niya. at pulang-pula ang mga ito. Mas lalo kami nagulat nang makita
ang unti-unting paghaba ng dila niya sa harap namin. Bakit ganyan ang itsura mo, Paula? Huwag ka na magtanong, Roxy. Kailangan na nating makaalis dito ngayon din. Hindi kayo makakaalis! Bilisan na natin, Roxy. Hindi normal na tao yung si Paula. Isa siyang halimaw. Kailangan na nating makaalis bago pa tayo mapahamak dito. Sinabi nang hindi kayo makakaalis dito! Kung hindi ka lang din mapupunta sa akin, Pancho, mabuti pang mamatay ka na lang kasama niyang si Roxy! Nanlaki ang mga mata ko nang makita ang pagbabagong anyo ni Paula. Nagtunugan ang mga buto niya sa katawan at ang balat niya ay naging kulay abo at nagkaroon ng mga bitak-bitak. Mas naging pula ang mga mata niya, tumalas ang mga ngipin at humaba ang mga kuko. Sa pagkakataong yon, punong-puno ng takot ang dibdib ko. Pero nananaig ang pagiging alerto ko kaya agad kong hinawakan si Roxy at hinila palabas ng bahay nila Paula. Hindi ko na inalala ang mga gamit namin. Mas mahalaga sa amin na makatakas sa panganib. Walang tigil ang pagtakbo naming dalawa. Ilang minuto na kaming tumatakbo pero napansin ko parang paikot-ikot at pabalik-balik lang kami sa lugar. Hindi ako nagpadala sa matinding takot. Mas nanaig sa akin ang pakiramdam na kailangan naming makalabas. Kaya hindi ako tumigil kahit nagrereklamo na si Roxy na pagod na siya. Sa gitna ng pagtakbo may sumalubong sa amin. Lahat sila ay kapareho ng itsura ni Paula. Umiwas kami pero muli naming nakasalubong ang iba pang taga-baryo na ganoon din ang anyo. Doon ko napagtanto na pugad ng mga aswang ang baryo nila Paula at totoo ang lahat ng kinuwento niya sa amin ni Roxy noon. Anong klaseng lugar to napuntahan natin? Bilisan mo ang pagtakbo at huwag kang lilingon. Habulin sila para magkaroon tayo ng pagkain sa darating na fiesta! Huwag niyong hayaang makawala ang mga pagkain natin! Nasasabik na akong kainin ang dalawang yan! Paniguradong napakalusog ng laman ng dalawang yan dahil pinataba natin sila! Walang tigil ang pagtakbo naming dalawa ni Roxy. Ramdam ko na ang matinding pagkahingal dahil sa pagod. Pero kahit gaano kabilis ang aming takbo, alam kong hindi matatapos ang lahat kung hindi kami lalaban. Sinabihan ko si Roxy na kailangan namin lumaban. Iyon lang ang tanging paraan para makaalis kami. Pareho kami dumampot ng kahoy at nagsimulang makipaglaban. Naging alerto ako sa bawat kilos dahil ayoko masaktan si Roxy. Kada may haharang sa amin, agad ko itong hinahampas o sinasaksak. Wala na akong pakailam kung tumatalsik ang dugo sa akin at ganon din si Roxy. Bakas ang takot sa mukha niya, pero hindi rin siya tumigil sa pakikipaglaban. Naging matindi ang labanan hanggang si Paula na ang kaharap ko. Ramdam ko ang kakaiba niyang lakas habang nagbubunong kami. Dahil dito nagkaroon ako ng malalaking sugat sa katawan. Halos hindi na ako makatayo sa tindi ng sakit. Pero pinilit kong lumaban, alang-alang sa kaligtasan naming dalawa. Banjo, hindi ko na kaya. Parang hindi sila nauubos. Huwag kang titigil. Matatapos din to. Kahit anong gawin nyo, hindi nyo kami matatalo! Mauubos ang lakas yung dalawa, pero ang lakas namin ay hindi mauubos! Paula, ano bang problema mo? Kaibigan ka namin, bakit naman ganito? Hindi kita kaibigan, Roxy. Wala akong kaibigang mang-aagaw! Papatayin ko kayong dalawa! Tinuloy namin ang pakikipaglaban hanggang sa makita namin ang daanan palabas ng bar. Kaya dali-dali kaming tumakbo patungo roon. Palabas sana kami na biglang may dumagit kay Roxy pabalik sa pinakaloob ng baryo. Malingaw-ngawang sigaw niya sa buong lugar. Ililigtas ko sana siya, pero may isang aswang na dumagit din sana sa akin. Napaatras lamang ito nang makita ang unti-unting pagsikat ng araw. Bumalik ang mga aswang sa baryo at naiwan akong mag-isa sa labas. Nanginginig at balot ng takot ang buong katawan ko. Sinubukan kong maglakad kahit mahapdi ang katawan ko pero hindi pa ako nakakalayo nang kainin ng dilim ang paningin ko at tuluyang bumagsak sa lupa. Nagising na lamang ako sa loob ng isang kubo. Ramdam ko matinding pananakit ng buong katawan ko ng mga oras na yon. Nasaan ako?
Tulungan niyo ako! Mabuti naman at gising ka na. Kumusta ng pakiramdam mo? Sino po kayo? At saka nasaan ako? Ako si Orlando. Isa akong manunugis. Manunugis? Oo. Isa akong manunugis ng mga aswang. Base sa itsura mo nung matagpuan kita, mukhang nakipaglaban ka sa mga halimaw na yon. Tama ba ako? Oo. Matagal na akong naghihinalang aswang ang nakatira sa baryong yon. Pero hindi ko lang masabi-sabi dahil wala akong patunay na aswang sila. Dahil kung titingnan mo, para silang mga normal na tao. Tama po kayo. Nung nandun kami sa baryo ng nobya ko, hindi mahalatang mga aswang sila. Hindi rin kasi sila madaling matukoy ng kumukulong langis at hindi rin sila takot sa bawang at asin. Ikaw, iho, may napansin ka ba sa kanila? Napansin ko na puro karni lang ang kinakain namin. At saka wala ring lasang pagkain nila. Tradisyon daw kasi sa baryo nila yon. Kailangan daw na puro karni lang ang nakahain sa mesa. Tapos napansin ko rin na pinapakain nila kami ng pinapakain. Lalong-lalo na ang nobya kong si Roxy. Mukhang kayo sana ang magiging pagkain nila para sa mismong araw ng pista nila. Sandali. Paano pala kayo nakapasok sa baryong yon? Inaya kasi kami ng matalik na aming kaibigan na magbakasyon sa baryo nila at makipiesta. Pero nagkamali ako sa naging desisyon ko. Sana pala hindi na lang kami tumuloy ni Roxy. Dahil ang kaibigang itinuring namin ang siya palang magdadala sa amin sa kapahamakan. Pakiusap, Mang Orlando. Tumungan mo akong iligtas ang nobya ko. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Sa ngayon, kailangan mo munang magpagaling. Dahil matindi ang mga naging sugat mo. Tumango lamang ako sa kanya. Muli siyang kumuha ng mga halamang gamot at maingat na itinapal iyon sa mga sugat ko. Ramdam ko ang hapdi, pero tiniis ko na lamang at hindi na nagsalita pa. Hindi na rin ako makakilos ng maayos sa mga araw na iyon dahil sa sobrang bigat ng pakiramdam ko. Parang wala akong lakas sa buong katawan at kahit ang simpleng paggalaw ay nahihirapan ako. Mas pinili ko na lang humiga at magpahinga. Kinagabihan bigla akong nilagnat. Mainit ang pakiramdam ko at mas sumakit ang mga sugat ko. Halos hindi ako makatulog at pakiramdam ko ay pagod na pagod ang aking katawan. Hindi na rin talaga ako nakatulog ng maayos dahil iniisip ko ang kalagayan ni Roxy. Kinabukasan, nagising ako na masama pa rin ang pakiramdam ko. Kumusta ka na? Mabigat pa rin ang pakiramdam ko. Pero kaya ko naman na sigurong bumangon. Huwag mong pilitin kung hindi mo pa kaya. Inumin mo pala itong inihanda kong halamang gamot para sa'yo. Salamat po. Maglalakad-lakad po muna ako. Baka kasi mas lalo akong magkakasakit kung hindi ako kikilos. Sige, iho. Ikaw ang bahala. Tawagin mo na lang ako kung may kailangan ka. Sige po. Nakangiting tumango lamang sa akin si Mang Orlando bago lumabas ng kwarto. Pagkalabas niya, umalis na rin ako mula sa higaan ko. Masakit pa rin ang aking katawan, pero mas pinilit kong kumilos ng mga oras na yon. Paglabas ng kubo, sinalubong ako ng sariwang hangin. Iyon ang unang beses kong nakita ang lugar na pinagdalhan sa akin ni Mang Orlando. Nasa bandang itaas sila ng bundok, kaya tanaw na tanaw ko ang kapaligiran. Nagpapahangin ako noon nang biglang may lumapit sa akin at nagpakilala rin bilang isang manunugis. Si Mang Alvin. Pinag-usapan naming dalawa ang tungkol sa mga aswang sa baryo nila Paula. Ang sabi niya, kakaiba raw talaga ang mga yon. Hindi sila basta-bastang uri ng aswang. Mahirap daw silang mahuli kaya ilang dekada na silang nabibiktima sa karatig baryo. Sa mga sumunod na araw, tuluyan na naging mabuti ang pakiramdam ko. Sa araw na yon, nagpaturo na rin ako kay Mang Orlando tungkol sa pakikipaglaban sa mga aswang para sa pagligtas kay Roxy. Una niyang itinuro sa akin kung paano ang paggamit ng sandata
at kung saan ito dapat ipatama. Kasunod noon ay tinuro niya naman sa akin ang mga halamang gamot na pwedeng magamit bilang panangga sa mga aswang. Tumulong na rin ang ibang manunugi sa pagtuturo sa akin para sa binabala kong pakikipaglaban sa mga aswang. Mula umaga hanggang gabi ang naging ensayo ko para doon. Dahil hindi na ako papayag na matalo nila, lalo na si Paula. Masakit para sa akin ang lahat ng nangyari dahil isa siya sa pinakamatalik kong kaibigan. Hindi ko lubos akalain na ganoon ang gagawin niya sa aming dalawa ni Roxy. Dumating na ang pinakaaraw ng pista sa baryo nila Paula at tuluyan ko ring natutunan ang lahat ng itinuro ni Mang Orlando sa akin. Pinagplanuhan na namin ang pagligtas kay Roxy mula sa kamay ng mga aswang sa baryo nila. Gabi nang pumunta kami roon, bitbit ang mga armas na gagamitin namin laban sa mga aswang. Handa na ba kayo? Oo, Mang Orlando. Uulitin ko. Hindi sila basta-bastang uri ng mga aswang. Kaya kailangan nating mag-ingat lahat. Sino muna maunang pumasok? Hindi kasi tayo pwedeng magsabay-sabay dahil baka makahalata sila. Ako na lang. Mag-iingat ka, Banjo. Huwag ka mag-alala. Susunod kami kagad sa'yo. Magsindi ka rin ng apoy para hudyat na tuluyan ka nang nakapasok sa baryo nila. Inabot sa akin ni Mang Orlando ang langis na gagamitin ko para sa pagpapaapoy bago tuluyang pumasok sa loob ng baryo nila Paula. Habang naglalakad papasok, ramdam ko ang mabilis na tipog ng puso ko dahil sa sobrang kaba. Mahigpit ang pagkakahawak ko sa armas na nasa kamay ko. Nang tuluyan ako makapasok sa loob, naramdaman kong nanlamig ang bato ko at nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Pinakalma ko ang sarili ko bago simulan ang paggawa ng apoy. Mabilis itong lumaki at naglikha ng malaking usok at iyon na ang hudyat para pumasok si Mang Orlando at ang iba pang mga manunugis. Napuno ng sigawan ng lugar at narinig ko na rin ang pagpagaspas ng mga pakpak ng mga aswa. Tumayo ako at mabilis na tumakbo kung nasaan sila. Pero bago pa ako tuluyang makalapit sa mga kasama ko ay hinarangan na ako ni Paula. Galit na galit siyang nakatingin sa akin. Pulang-pula ang mga mata niya. Ang dila niya ay may hati sa gitna at ang mga kuko niya ay mahaba at ang mga ngipin niya ay kasing talas ng mga kutsilyo. Mabilis siyang sumugod sa akin pero agad kong nasalag iyon gamit ang armas na hawak ko. Aba, marunong ka na talagang lumaban, ha? Nasaan si Roxy? Ilabas mo siya! Hindi mo siya mababawi sa amin dahil papatayin kita! Wala kang kasing sama! Paula, demonyo ka! Tinuring ka namin kaibigan! Tapos ganito ang isusukli mo sa amin? Wala akong pakialam! Traidor ka, Paula! Tama lang talaga na hindi ka nagustuhan dahil wala kang kwenta! Papatayin kita! Kung magagawa mo, hindi mo ako kaya, Banjo! Sa ating dalawa, ikaw ang mauunang mamatay! Mas naging matindi ang sagupaan namin laban sa mga aswa. Sugatan na rin ang mga kasama ko pero walang tumigil sa amin sa pakikipaglaban. Ramdam kong mas lumakas si Paula pero mas nanaig sa akin na kailangan ko siyang labanan. Puno na ng galit ang dibdib ko kaya naman lumalabas na rin talaga ang lakas ko. Sa paglalim ng gabi, napuno ng dugo ang buong baryo. May mga katawan na walang buhay ang nakahandusay sa sahig. Ramdam ko na rin ang paghapdi ng katawan ko dahil sa mga sugat mula sa kalmot ni Paula. Pero hindi ako tumigil sa paglaban sa kanya. At ganoon din si Mang Orlando na nakaharap naman sina Aling Ani at Lola Pasi. Sa gitna ng pakikipaglaban, isang bote ng langis na may pinatayong dahon ang binato sa akin ni Mang Orlando na agad kong sinalo. Banjo! Isaboy mo tong langis na may kasabang halamang gamot. Baka dyan na sila matalo. Sige, Mang Orlando! Kahit anong gawin nyo, hindi nyo kami matatalo! Wala kasama! Bilisan nyo ng kilos para may pagkain tayo ngayong gabi ng piyesta natin! Ah! Ano yun? Hayop kayo! Ano yun? Ay, natutunaw ang balat ko! Itong para sa iyo, Paula! Ah! Hindi! Hindi maalit!
Nagsigawan ng mga aswang nang isaboy namin ang langis na hawak namin. Unti-unting natunaw ang mga balat sa katawan nila para silang sinabuyan ng asido. Pinanood ko kung paanong unti-unti silang mawala ng buhay sa harapan ko mismo. Pero mas dinoon ko ang mga mata ko kay Paula. Walang tigil ang kanyang pagsigaw. Puno ng galit at sakit. Tunaw na ang balat niya sa mukha niya at halos hindi ko na siya makilala noong mga oras na yun. Maya-maya tuluyan na silang nawala ng buhay at doon na ako kumilos para hanapin si Roxy. Hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin ng mga oras na yon, pero hindi ako tumigil sa kakahanap sa kanya. Halos halugugin ko na ang buong baryo hanggang sa makarinig ako ng pag-iyak at doon ko na siya tuluyang nakita. Halos manluho ako nang makita ang itsura ni Roxy. Puno siya ng sugat sa katawan at ang putla-putla na niya. Lumapit ako sa kanya pero bigla na lang siyang sumigaw dahil sa sobrang takot. Wag! Huwag ka lalapit sa akin! Mahal ako to. Si Banjo. Banjo, ikaw ba yan? Tulungan mo ako! Ayoko na dito! Tulungan mo ako, Banjo! Ligtas ka na, Roxy. Natalo na namin ang mga aswang. Kahit si Paula, Oo, lahat sila. Wala na. Kaya mo bang tumayo? Umiling lamang siya sa akin at kahit masakit ang katawan ko, binuhat ko pa rin siya para makaalis na kami. Ramdam ko ang panginginig ng katawan ni Roxy habang nakakapit siya sa leeg ko. Nadaanan din namin ang bangkay ng mga aswang na nakahandusay sa sahig. Halos bumaliktad ang sikmura ko sa mga itsura nila. Nakahinga ako ng maluwag nang tuluyan na kami makalabas ni Roxy. Agad kaming sanalubong ni Mang Orlando at ang iba pang mga manunugis. Isa-isa nilang binato ng sibat na may apoy ang baryo at sa isang iglap, natupok ang apoy ang buong lugar. Umalingaso pa sa paligid ang amoy ng mga lamang na susunog. Pinanood namin ni Roxy kung paano matupok ang lugar na iyon na pinagdalhan sa amin ni Paula. Sa paglaki ng apoy, doon ko naramdaman na ligtas na talaga kaming dalawa. Sa wakas, naubos na rin sila. Mang Orlando, maraming salamat po sa pagtulong sa akin na mailigtas ang nobya ko. Habang buhay kong tatanawin ang utang na loob na to sa inyo. Sa inyong lahat ng mga tumulong sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Walang anuman. Ano palang balak ninyong dalawa? Babalik na kami ng Maynila. Pero hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pera. Naiwan kasi mga gamit namin sa loob ng baryo eh. Walang problema iyo. Kami ang bahala sa pamasahin ninyong dalawa. Sigurado ka ba, Mang Orlando? Oo naman. Maliit na halaga lang naman yon. Ang mas mahalaga ay makauwi kayo ng ligtas sa mga pamilya ninyo. Salamat po talaga. Halina kayo at bumalik na tayo sa baryo. Sumama muna kami ni Roxy sa baryo nila Mang Orlando. Ginamot muna nila ang mga sugat sa katawan niya. Ilang araw pa kaming nanatili sa baryo bago kami tuluyang bumayahe pabalik sa Maynila. Habang nasa biyahe, hindi ko maiwasang isipin ang nangyari sa pagkakaibigan naming tatlo. Oo, masakit iyon para sa akin dahil ilang taon din ang pinagsamahan namin. Halos magkakadikit na ang mga bituka namin pero nauwi lang sa trahedya ang lahat. Kinabukasan ng hapon nang dumaong ang barkong sinasakyan namin ni Roxy, hinatid ko muna siya sa kanila bago ko umuwi sa amin. Abot-abot na ang sermon na natanggap ko mula sa pamilya ko pero naiintindihan ko naman iyon dahil sa kaligtasan ko lang ang iniisip nila. Sa sumunod na araw, naisipan kong bisitahin si Roxy sa bahay nila. Walang palya ang pagbisita ko sa kanya araw-araw at doon ko napansin na parang wala na siya sa kanyang sarili. Madalas siyang nakatulala at hindi na makausap ng maayos. Dahil doon, madalas na ako natutulog sa bahay nila para mabantayan siya. Hindi pa sila nauubos. Roxy, halika na. At kailangan mo na matulog. Lumalalim na rin kasi ang gabi. Baka nasa tabi lang sila. Baka nasundan nila ako. Ano bang nangyayari sa iyo, mahal? Lahat kami nag-aalala na sa iyo. Mag-iisang linggo ka nang wala sa sarili mo. Banjo, tulungan mo ako. Baka kunin nila ako ulit. Natatakot ako. Huwag kang mag-alala. Hindi ka nila makukuha. Hindi pa sila nauubos. Patawad din kung hinayaan kong mangyari sa iyo yan. Mahigpit kong niyakap si Roxy habang umiiyak. Malaking dagok para sa akin na maging ganun siya. Wala na ang nobya kong masiyahin at palabiro.
Hindi siya agad nakatulog ng gabing iyon at ganun din ako. Hating gabi na nang dapuan siya ng antok kaya sumunod na rin ako sa pagtulog. Pero maya-maya muli akong nagising na marinig ang malakas na pag-iyak ni Roxy. Takot na takot siya noon at nanginginig ang buo niyang katawan. Agad akong kumuha ng tubig para ipainom sa kanya. Ilang minuto ko pa siyang pinakalma at nang makatulog siyang muli, doon lang gumaan ang pakiramdam ko. Nagtuloy-tuloy ang pagiging wala sa sarili ni Roxy hanggang sa isang araw ay nagsimula na siyang maghanap ng mga kakaibang pagkain. Nagugutom ako. May gusto ka bang kainin? Lalabas ako para bilhin yon. Gusto ko ng sariwang dugo at saka ng sariwang karne. Sigurado ka bang yun ang gusto mo? Roxy, hindi normal na pagkain yung mga hinihingi mo. Oo, yun ang gusto ko. Ibang pagkain na lang kaya yung kainin mo. Ano ba ha? Iyon nga ang gusto ko eh. Sige, lalabas lang ako saglit para maghanap niyang gusto mo. Hintayin mo ako, ha? Tumangulang ako sa sinabi ni Roxy bago ako lumabas ng bahay. Malapit lang naman ang palengke sa kanila kaya ilang minutong lakaran lang ay naroon na ako kaagad. Agad ako naghanap ng sariwang dugo at sariwang karne. Naguguluhan man, sinunod ko pa rin ang gusto niya. Pagkabalik sa bahay, agad kong niluto iyon para sa kanya. Hindi ko iyon masyadong niluto dahil gusto ni Roxy na nalalasahan niya pa rin ang hilaw na lasa ng karne, pati ang lasa ng dugo. Agad kong inihain sa harap niya ang niluto ko at ganadong-ganado siyang kinain ng mga iyon. Muli kong naalala ang tungkol kina Paula at sa mga aswang sa baryo na yon. Sobra akong kinabahan ng mga oras na yon. Naisip ko kaagad na baka may mali kay Roxy. Roxy, pupunta kaya tayo sa ospital. Magpa-check up tayo. Bakit naman? Wala namang masakit sa akin. Hindi kasi normal yung pagkain hiningi mo sa akin. Kaya ang mabuti pa, magpatingin na tayo. Oo nga no. Mabuti pa nga magpatingin na tayo para malaman natin ang dahilan kung bakit ganun ang hinahanap kong pagkain. Magbihis ka na at hihintay na lang kita dito. Tumangulang sa akin si Roxy bago siya umakyat sa kwarto niya. Hindi na siya nagsalita. Naiwan ako nag-aalala at puno ng kaba. Kung ano-ano na ang pumapasok sa isip ko noong mga oras na yon. Magkasama kaming pumunta ni Roxy sa ospital. Tanghali na noon kaya mahaba ang pila. Tahimik lang kaming nakaupo habang naghihintay. Maigpit kong hawak ang kamay niya para iparamdam na hindi siya nag-iisa. Ramdam ko ang panginginig niya. Maya-maya tinawag na ang pangalan ni Roxy. Pumasok kami sa loob at agad siyang sinuri ng doktor. May ilang test na ginawa sa kanya. Akala ko simpleng sakit lang ang meron siya pero nagkamali ako. Sinabi ng doktor na buntis si Roxy. Parang biglang bumigat ang pakiramdam ko at gumuho ang mundo ko sa nalaman ko. Alam kong hindi iyon akin dahil wala pa naman nangyayari sa amin. Masakit para sa akin ang nalaman ko pero pinilit kong magpakatatag para sa aming dalawa. Si Roxy naman ay walang tigil sa pag-iyak. Halatang takot na takot at gulong-gulo siya. Wala rin ako masabi noon dahil pati ako ay naguguluhan sa mga nangyayari. Tahimik lang siyang umiiyak hanggang makarating kami sa bahay nila. Hindi ako buntis. Hindi pwede. Roxy, nandito ako, sasamahan kita. Medyo buntis ako. Paano na to? Anong gagawin ko? Huwag kang mag-alala. Kasama mo ko. Hindi kita iiwan. Pero alam mo ba kung sinong ama niyang dinadala mo? Alam kong hindi akong ama niyan. Dahil hindi pa naman natin nagagawa ang bagay na yon. Hindi ko alam kung sino nga man itong dinadala ko. Demonyo siya! Sinong siya? Anong ginawa nila sa'yo? Si Paula. Siya nagutos na gawin nila sa akin yun. Anong ginawa nila sa'yo? Anong inuutos ni Paula sa kanila? Pinagahasan niya ako sa mga aswang doon. Nung dinagit nila ako, tinawag niya agad ang 2 aswang para ipamolestya ako. Manjo, binaboy nila ako. Pagramdam ko, dumi-dumi ko na. Walang araw na hindi niya ako pinapagalaw sa mga aswang doon. At kapag pumapalag ako, sinasaktan niya ako. Pag-uwalang iya silang lahat. Wala silang puso. Paano nagawa ni Paula yun sa atin? Ilang taon natin siyang kaibigan eh.
Hayop siya. Napaka-demonyo ni Paula. Hindi ko lubos maisip na magagawa niya sa atin ang lahat ng ito. Sana siya na lang pinili mo. E di sana hindi nangyari ang lahat ng to. Anong sinasabi mo? Hindi ba may gusto siya sa'yo? Kaya dapat siya na lang ang pinili mo. Naririnig mo ba sinasabi mo, ha, Roxy? Bakit ko mamahalin ang kagaya niyang halimaw, ha? Wala akong kwenta, Banjo. Hindi ako babaeng nararapat para sa'yo. Hindi mo ginustong nangyari sa'yo. Mga demonyo sila. Tama lang na namatay silang lahat. Banjo, bakit sa akin nangyayari to? Hindi naman ako masamang tao para maranasan ang lahat ng to, ah. Bakit? Hinila ko si Roxy para mayakap siya. Basang-basa na ang pisngi ko dahil sa walang tigil na pag-agos ng luha ko. Masakit para sa akin ang nangyari kay Roxy. Pero wala nang masasakit pa sa nararamdaman niya. Siya ang inabuso at sinaktan. Tapos may pinunla pa sa tiyan niya na isang halimaw. Akala ko tuluyan na kaming nakaligtas sa kamay ng mga aswang, pero hindi pa pala. Hindi namin kaagad sinabi sa pamilya ni Roxy ang tungkol sa pagbubuntis niya dahil natatakot siyang masermonan ng mga ito. Dahil sa nangyari, tuluyan na akong tumira sa bahay nila Roxy. Nagtataka pa mga pamilya namin, pero sinabi ko lang na gusto ko siyang makasama sa iisang bahay. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang lumabas sa mga senyales na buntis siya. Madalas siya nagsusuka o di kay laging natutulog. Kalaunan nalaman na rin ng pamilya ni Roxy ang tungkol sa pagbubuntis niya, pati na rin ang nangyari sa amin sa baryo nila Paula. Abot-abot ng sermon na inabot naming dalawa dahil doon. Inalalayan ko si Roxy sa pagbubuntis niya hanggang sa isang araw ay sinabi niya sa akin ang desisyon niya tungkol doon. May gusto ka bang kainin, Roxy? Ipagluluto kita. Wala akong ganang kumain. Kung ganun, may masakit ba sa'yo? May nararamdaman ka ba? Banjo, ayokong buhayin ng batang nasa sinapupunan ko. Hindi ko kayang buhayin ang anak ng isang halimaw. Ano nang balak mo? Gusto kong ipalaglag to. Hindi ko kaya maging ina sa anak ng isang halimaw. Kung anong gusto mo, susuportahan kita. Banjo, salamat. Hindi mo ako iniwan kahit na ganitong nangyari sa akin. Kagaya nga ng sinabi ko sa'yo, wala kang kasalanan sa nangyari. At saka mahal kita, Roxy. Tandaan mo yan. At kahit anong pagsubok pang ibato sa ating dalawa, nandito lang ako sa tabi mo. Salamat. Mahal din kita. Alam mo, nasasayangan lang talaga ako sa pagkakaibigan natin nila Paula. Para ko na rin kasi siyang kapatid. Kaya hindi ko lubos akalain na mula pala siya sa lahi ng mga aswang. At totoo ang lahat ng ikinikwento niya sa atin noon. Iba talaga ang nagagawa ng inggit sa tao. Sinabi mo pa. Nagawa niya tayong saktan dahil lang sa inggit niya. Hindi ko alam kung mapapatawad ko ba siya sa nagawa niya sa atin. Lalo na sa'yo. Sobrang hindi makataong ginawa niya. Isa siyang demonyo. Ako rin. Hindi ko alam kung mapapatawad ko siya. Kaya nga hindi ko kayang buhayin ng batang nasa sinapupunan ko. Dahil baka maalala ko lang ginawa nila sa akin. Lalo na si Paula. Tutulungan kita sa desisyon mong yan. Kasama mo ako, Roxy. Kaya hindi ka dapat matakot. Nakangiting tumangulang siya sa akin bago niya hinawakan ang kamay ko. Kahit galing ako sa pamilyang relihiyoso, pinili kong suportahan ang desisyon ni Roxy. Ayoko makita siyang nag-iisa sa hirap na pinagdaraanan niya. Agad kaming humanap ng paraan para ipalaglag ang sanggol sa sinapupunan niya. Pero hindi iyon naging madali para sa aming dalawa. Halos araw-araw kami umaalis para lamang doon. Kahit gabi hindi kami tumitigil hanggang sa makahanap kami ng isang manggagamot. Binigyan niya kami ng halamang gamot na tinatawag na makabuhay. Tinuro niya rin sa amin kung ano ang mga gagawin para malaglag ang sanggol. Sinunod namin ni Roxy ang mga itunuro ni Mang Kulas. Ako ang nagpakulo ng makabuhay at agad kong ipinainom yun kay Roxy. Akala namin ay ayos na ang lahat.
Pagkatapos niya mainom yun, pero mas lalo pa siyang nagkasakit dahil sa ginawa namin. Ayoko na! Sobrang hapdi na ng mga sugat ko! Roxy! Anong nangyayari? Banjo, sobrang sakit na talaga. Hindi ko na kaya. Sandali. Kukunin ko lang yung mga gamot. Hindi ko na talaga kaya. Huwag mong sabihin yan, Roxy. Gagaling ka, okay? Gagawin ko lahat para lang gumaling ka. Pero hindi ko na talaga kaya, Banjo. Hinahina ng katawan ko. Pagkaramdam ko, wala na lakas na natitira sa akin. Hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na yon. Nung gabing iyon, paulit-ulit siyang sumisigaw sa sakit at takot. Dahil doon halos wala ni isa sa amin ang nakatulog sa bahay nila para bantayan siya. Habang lumilipas sa mga araw, mas lalo pang lumalala ang kalagayan ni Roxy. Unti-unti siyang tinutubuan ng mga sugat sa katawan. Dahil doon, mas nahirapan siyang kumilos at madalas siyang manghina. Tuwing nakikita ko ang mga sugat niya, parang nadudurog ang puso ko. Awang-awa na ako kay Roxy noon. Pakiramdam ko wala na kaming ibang mapupuntahan kaya nagpasya kaming humingi ulit ng tulong sa isang albularyo. Umaasa ako na baka sa pagkakataong iyon ay may mangyaring maganda. Tahimik kaming nakinig habang sinusuri siya. Pero sa halip na ginhawa, mas mabigat na balita ang narinig ko. Sinabi ng albularyo na hindi nalaglag ang bata sa sinapupunan ni Roxy. Dagdag pa niya, may sumparaw ang batang iyon. Nang marinig ko yun, parang gumuho na naman ang mundo ko. Hindi ko alam kung paano ko poprotektahan si Roxy mula sa mas masakit pang mangyayari. Paano na to, Banjo? Hindi raw mamamatay ang bata. At kung pipilitin natin, ako naman ang mamamatay. Natatakot na talaga ako. Hindi ako titigil sa paghahanap ng paraan para malaglag yung sanggol, Roxy. Pero ang sabi ni Aling Nelia, ako ngang mamamatay. Kaya ano paraan pang mahahanap mo, ha? Akong bahala, Roxy. Hindi ko hayaang mamatay ka. Kung kailangan kong iaalay ang buhay ko, gagawin ko yun. Hindi mo gagawin yun, Banjo. Huwag ka lang umiyak. Paghahanap pa tayo ng paraan. Lahat ng albularyo lalapitan natin para lang gumaling at mawala yung sumpa. Gamutin na muna natin ang mga sugat mo. Hindi na nagsalita si Roxy. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang matinding paghihirap na dinaranas niya. Kaya kumuha ako ng mga halamang gamot at dahan-dahan kong inilapat ang mga iyon sa mga sugat niya. Maingat ang bawat galaw ko dahil ayoko masaktan siya. Habang ginagawa ko iyon, mas lalo kong napansin ang pangangayayat ng katawan niya. Halos wala na siyang laman. Maitim na ang ilalim ng mga mata niya at halatang kulang na kulang siya sa tulog at pahinga. Sa mga sumunod na araw, tuluyan na siyang hindi nakatayo sa higaan niya dahil sa tindi ng sakit niya. Mas dumadami pa ang mga sugat sa katawan niya. May mga bagong sugat na biglang lilitaw kahit hindi pa magaling ang mga una-una niyang sugat. Halos hindi ko na siya makilala ng mga oras na yon. Ang dating masigla at masayahing si Roxy ay napalitan ng isang taong puno ng sakit at paghihirap. Isang araw na abutan ko siyang sinusuntok ang tiyan niya. Hinang-hina na siya pero nagawa niya pa ring saktan ang kanyang sarili. Pumatay ka na! Hali mo! Roxy! Diyos ko! Bakit mo sinusuntok ang tiyan mo? Gusto ko lang patayin tong bata, Banjo! Roxy, wag! Wag mo na munang saktan ng sarili mo! Natatakot ako. Natatakot ako sa posibleng mangyari sa atin. Roxy! Saan bang masakit? Ituro mo sa akin! Banjo, para may pumipiga sa loob ko. Para may umiikot sa loob ng tiyan ko. Yung mga sugat ko mas dumadami. Tapos sobrang sakit. Kaya dapat yung batang to mamatay na kasama ko. Pakiusap. Huwag mong sabihin yan. Lalaban tayo, ha? Paano ko hindi ko kayanin, Banjo? Makakaya mo, Roxy. Magiging maayos ang lahat. Umiiyak na tumangulang sa akin si Roxy bago ko yakapin. Binuhat ko siya at saka inilagay sa kama. Pinakain ko na rin siya at hirap na hirap ako noon dahil sinusuka niya lang ang mga ito. Tiniis ko ang lahat, Miss Ligaya. Gusto kong magreklamo noon pero hindi ko ginawa. Mas inisip ko ang kalagayan ni Roxy kaysa sa sarili ko. Madalas saktan ni Roxy ang sarili niya.
Hanggang sa isang gabi naabutan ko siyang nilaslas ng sarili niya sa loob ng kwarto niya. Takot na takot ako noon. Hindi ko alam ang gagawin ko sa mga oras na yun. Sinugod namin siya sa ospital noon at nagtagal kami doon ng ilang araw. Sa mga araw na yun, takot na takot ako. Guminahawa lang ang pakiramdam ko nang makauwi na kami at nagising siya. Diyos ko. Roxy, buti na lang at gising ka na. Bakit mo pala nilaslas ang sarili mo? Iyon na lang ang naisip kong paraan. Para wakasan ang lahat, Banjo. Alam mo bang napakaraming dugong nawala sa'yo? Mabuti na lang at naabutan kita. Sana nga pinabayaan mo na lang ako. Roxy, alam mong hindi ko gagawin yan. Hindi ko kayang sinasabi mo. Pagod na ako, Banjo. Kasama mo kami sa laban, Roxy. Hindi ka namin susukuan. Banjo! Sobrang sakit ang tiyan at mga sugat ko. Parang binibiyak na naman ang katawan ko. Pakiusap! Tulungan mo ako! Hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin ko noon. Sa tuwing susubukan ko siyang hawakan, lalo lang sumasakit ang katawan niya at ang mga sugat niya. Natatakot akong masaktan pa siya kaya nananatili na lang ako sa tabi niya. Maya-maya pumasok na rin ang pamilya niya para tulungan ako. Maingat nilang ginamot si Roxy. Isa-isa nilang nilinis ang mga sugat at tinapala ng mga halamang gamot. Parang takot na takot din silang masaktan siya. Habang ginagawa nila iyon, kitang-kita ko ang lungkot sa mga mata nila. Parang pare-pareho kaming walang lakas. Ako naman ay walang tigil sa pagpupunis ng pawis sa noon ni Roxy. Pinipilit kong panatilihin siyang kalmado. Kahit ako mismo ay halos mawalan na ng pag-asa. Gusto ko na mamatay. Hindi ko na talaga kaya yung sakit. Pakiusap, Roxy. Huwag ka na magsubuko eh. Minahal lang naman kita, Banjo. Pero bakit gantong ginawa ni Paula sa akin? Patay na nga siya pero sinumpa niya naman ako. Sobrang pahirap pang iniwan niya. Mawawala yung sumpa niya sa'yo, Roxy. Naiintindihan mo ba? Hindi ko na alam ang gagawin, Banjo. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Pagod na talaga ako. Hindi mo kailangang kumilos, Roxy. Magpagaling ka lang. Akong bahala sa lahat. At sana wag mo nang ulitin ang mga ginawa mo, ha? Wag na wag mo nang sasaktan ng sarili mo dahil hindi ko kakayanin kung may masama pang mangyari sa'yo. Umiiyak lang na tumango sa akin si Roxy. Maingat ko siyang niyakap noon. Walang halong pandidiri sa mga sugat niya. Halos hindi ako makatulog na maayos dahil bigla na lang siyang nagigising sa sakit at takot. Para na ako mababaliw ng mga araw na yon. Halos hindi na ako makakain at makatulog ng maayos. Araw-araw pakiramdam ko mas lalo ako nauubos. Kung saan-saan na ako humingi ng tulong para lang gumaling siya. Kung sino-sino na rin ang nilapitan ko pero pare-pareho lang ang sinasabi nila. Wala raw silang magagawa. Masyado raw matindi ang sumpang inilagay kay Roxy. Ayon sa kanila ang sumpang iyon ay nagmula sa matinding galit at inggit. Isang sumpang hindi basta-basta nawawala. Pero hindi ako sumuko sa paghahanap ng solusyon para kay Roxy. Hanggang sa mahanap ko ang tamang gamot. Isang matandang magagamot ang nagsabi sa akin na ang paraan lamang para mawala ang sumpa ay sa pamamagitan ng mga banal na bagay, kagaya ng holy water. Agad kong sinabi sa pamilya ni Roxy ang tungkol doon at tinulungan ako ng mga kapatid niya na buhatin siya papunta sa simbahan. Pagdating doon, agad akong sumalok ng holy water. Pero hindi ko muna iyon pinainom kay Roxy dahil kailangan pa daw siyang mabasbasan ng pari. Kaya naman pinatawag namin si Father John para madasalan niya si Roxy. Tahimik lang kami nakikinig ni Roxy sa dasal niya. Na matapos agad kong pinainom yon kay Roxy. Ramdam ko ang kaba ng mga oras na yon. Nang matapos siyang uminom, napansin ko agad ang pag-aliwalas ng mukha ni Roxy pero muling bumalik ang takot ko nang mahimatay siya sa loob ng simbahan. Nataranta kaming lahat. Kaya dali-dali namin siyang inuwi sa kanila at saka ko tinawag si Mang Kaloy. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko noon at pakiramdam ko napakabagal ng oras. Kuminahawala ang pakiramdam ko nang ibalita sa amin ni Mang Kaloy na nawala na ang sumpa kay Roxy at tuluyan ang namatay ang sanggol sa sinapupunan niya. Para akong nabunutan ng tinik. Bandang hapon na nang magising si Roxy at agad ko siyang niyakap ng sobrang higpit.
Sandali. Ano bang nangyayari? Roxy, tapos ng laban. Anong sinabi mo? Totoo ba yan, Bancho? Ligtas ka na, Roxy. Wala nang sumpa at ang sanggol. Natalo natin sila. Diyos ko, maraming salamat. Bancho, salamat dahil hindi mo ako sinukuan. Sabi ko naman sa'yo gagawin ko lahat para gumaling ka lang. At salamat din dahil hindi ka sumuko. Kamusta palang pakiramdam mo? Mas magaan kumpara nung nakaraan. Utang na loob ko sa iyong buhay ko, Bancho. Habang buhay kong tatanawin ang lahat ng ginawa mo para sa akin. Hindi naman kailangan, Roxy. Responsibilidad ko ring iligtas at tulungan ka. Hindi ko alam kung paano ko susuklian ang mga ginawa mo para sa akin. Wala kang kailangan gawin. Ang swerte-swerte ko talaga sa iyo. Swerte din naman ako sa'yo Napangiti na lang si Roxy sa sinabi kong iyon. Maaliwalas na ang mukha niya at nakangiti na rin siya. Para masiguro ang kaligtasan niya at ang kalusugan niya, minabuti namin ipasuri pa rin siya sa doktor. Isang malaking milagro ang nakita namin. Walang bakas ng sanggol sa sinapupunan niya. Pinagamot na rin namin ang sugat niya sa katawan at patapos ng ilang buwan, muling bumalik ang sigla ni Roxy. Sabay kaming naghanap ng trabaho at namuhay kaming masaya at malaya ang puso. Matapos ng ilang taon, nagpakasal na rin kami ni Roxy at bumuo ng pamilya. Miss Ligaya, sabi sa akin ng nanay ko, hindi daw masyadong kinukwento sa iba ni Sir Banjo ang tungkol sa nangyari sa kanila ni Ma'am Roxy. Mas pinili daw nilang ibaon at kalimutan ang lahat na nangyari sa kanila. Sa totoo lang, nung una naawa ko sa kaibigan nilang si Paula dahil masakit nga naman kung hindi ka mamahalin pabalik ng taong mahal mo. Pero mas lumamang ang inis ko sa kanya dahil sa ginawa niya sa dalawa. Considering nga na totoo ang kwento, na-realize ko na hindi talaga maganda ang magkaroon ng inggit sa kapwa. Kasi wala naman itong idudulot na maganda sa atin. Pumilib din ako sa pinakitang tapang ni Sir Banjo at Ma'am Roxy dahil hindi sila sumuko sa mga pagsubok na dumating sa buhay nila. Para sa iba, isang malaking kasalanan ang ginawa nilang dalawa. Pero kung ako din ang nasa posisyon nila, baka ganoon din ang gawin ko, Miss Ligaya. Dahil kagaya ni Ma'am Roxy, hindi ko rin masisikmurang bumuhay ng anak na isang halimang. Kung ikaw ang nasa posisyon ni na Banjo at Roxy, gagawin mo rin ba ang desisyon nila? Hanggang saan ang kaya mong gawin para sa taong mahal mo? Hanggang saan ang kaya mong gawin para mabuhay? Ibahagi ang saloobin nyo dyan sa comment section at magbabasa ako. Miss Ligaya, hindi ko alam kung tunay nga ba ang kwentong ito. Pero naisipan ko lamang ibahagi para mapakinggan din ng iba. Sana magustuhan niyo po. May mga kwento talagang mahirap kalimutan. Yung tipong palagi mo maaalala kahit saan ka magpunta. Kagaya ng kwento ni Mang Banjo at Aling Roxy. Ang kwento nila nagpapatunay na kapag mahal mo ang isang tao, magagawa mo ang lahat ng bagay basta mailigtas lamang ito. Ang kwento nilang dalawa ang nagpapaalala na masisira ang pagkakaibigan dahil sa inggit at galit. Sana may natutunan kayo sa kwentong ito at maraming salamat sa pakikinig. Sa mga mahal naming listeners, nagustuhan niyo ba ang kwento? Kung oo, abangan niyo pa ang mga susunod naming video dahil marami pa tayong kwento na ibabahagi sa inyo na puno ng katatakutan at mga lihim. Baka meron din kayong gustong i-share na kwentong aswang. Huwag na kayong mahiya at ibahagi niyo na yan dito sa ating channel. Muli maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako si Miss Ligaya, ang inyong lingkod.